Hello po, good morning po sa inyo diyan. Good morning po. Good morning po sa inyong lahat diyan. Good morning.
Hello po, good morning po. Live Reality USC Vlog. Thank you po sa pagbisita. Ate May, good morning, good morning.
Good morning, Chorleko. Good morning. And good night po. Adobo Rica, thank you po. Thank you sa pagbisita. Thank you. Sa ngayon po, maganda-ganda pa. Pag, pag tag-ulan na, malapit na siguro, matapit na naman ang tag-ulan. Thank you, thank you. Maraming salamat dyan sa pagbisita po ninyo. Oo nga po eh. Kaya sabi nga ng iba eh, ang sobrang init daw ngayon. Baka daw ang kapalit dito, yung ulan na naman. Kasi minsan paglabas pa lang ng araw, sobrang init na dito. Kaya ang kapalit dito, ulan na naman. Thank you po, thank you. Maraming salamat po sa likod. Kaya nga na po kayo, anong oras na po dyan? Mag-aalas 12:30 na yata dyan sa likod. Ate Kape, Ate Pe, thank you po.
Thank you po Sir Rico. Maraming salamat.
Thank you. Maraming salamat sa inyo po diyan. Thank you very much po.
Thank you po, Madam Borita, sa pagbisita. Maraming salamat.
Mr. Dada, thank you sa patamsak dyan. Maraming salamat. Uy, Rakil and Sorsogon, thank you po sa patamsak nyo dyan. Maraming salamat sa inyong pagdalaw sa aking munting channel. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan.
Maring kababayan, maraming salamat sa pagdalaw. Thank you po.
Ate Mitch, good morning, good morning. Ate Mitch, good morning. Maraming salamat.
Rose Brel, thank you po. Maraming salamat sa patamsak. Sabit po natin yung bahay. Yan po, pakidikit naman po sa aking nakapin. Maraming salamat po.
Hello, Ma'am Ami. Good morning. Budbad, good morning. Maraming salamat sa inyong patamsak dyan. Maraming salamat. Malapit na tayo mag-in. Magbi-prepare tayo ng lulutuin. Thank you, salamat. Good morning dyan, good morning. Tayo po ay mag-i-end na at mag-aasikaso pa ako ng aking lulutuin. Maraming salamat sa inyong pagpunta